Good morning, guys! Morning, yeah, morning pa. Yeah, film ko lang yung few clips ng shower routine ko. Kasi kailangan ko tapusin yung shower routine ko today because it needs to be up on Friday. Sobrang ngarag ako kanina kasi chinek ko yung YouTube video schedule ko and sabi ko, oh my gosh, kailangan ko palang mag pre-film and upload like at least 3 videos kasi diba we're going away sa weekend and sabi ni Dan hindi daw sure na okay yung internet doon, so kailangan ko mag-upload and also ayoko na mag-edit doon, like you know what I mean. Sa Dan nandito pa kasi dito siya ng mga tawag, hindi na siya pumunta sa office, but yeah, yun yung ganap. I need to finish the shower routine today. I just finished editing one vlog and then I'm doing laundry as well kasi nga alis kami sa weekend and sabi ni Dan mag-laundry ka. Kaloka, inutusan pa ako ng bonggang-bongga. No, sabi niya, pwede ka pa mag-laundry bukas para kapag para dry na lahat ng damit before tayo umalis. I was like, yes sir! So, katapos ko lang mag-laundry, ko na to, isasampay ko na mga ete, and that's it. Kailangan ko mag-edit ng video. Natapos ko na i-edit yung vlog, nasabi ko na diba? Natapos ko na i-edit yung vlog. I need to edit a whole, I think, basta, I need to edit 3 videos today. Kung mabilis lang sana yung lapi ko, like yung Windows Live Movie Maker, kung mabilis lang siya mag-save, okay lang eh, matatapos ko siya. Marami ako matatapos na ma-edit sa isang araw, kaya lang, hindi siya mabilis. Like, nagsisave siya siguro 1 oras, tapos yung edit ko pa siguro mga 2 oras, tapos yung haul ko pa, kailangan ko pa ng voice over doon. So, not really voice over. Basta, mahaba siyang process na pag-edit. So, yeah. Anyway, sampay ko lang to and talk to you guys later. You guys, I just finished taking a shower. I mean, siguro mga 10-15 minutes ago na. Dry na nga yung buhok ko eh, oh. And, ano yun? Merong bagong lipat sa, like katabi ng bahay ni Dan. And yeah, ang ingay nila. Siguro kasi they're moving. Yeah, mga sila, mga... Narinig niyo yun? Chinese ata sila. Anyway, tingnan niyo yung buhok ko. Ginamit ko for the first time yung, ano ba yun? Pakita ko sa inyo ha. As in, kanina ko lang siya ginamit kasi yung keratin na hair mask ko naubos na. So, ginamit ko to. Sobrang bango niya yung guys. It smells like honey na may pagka... Basta sobrang amoy. Botanical Choice. Hindi ko alam kung ano yun naputol eh. Pero Radiance Hair Mask. Honey. Yeah, sobrang... Tingnan yung buhok ko. Parang nagbibigay siya ng bonggang-bonggang volume. Parang, bumuhag... Ay! Kala ko mahulog. Bumuhaghag yung buhok ko. Pero like, I like it. Kasi yung buhok ko sobrang nipis, diba? Alam niyo naman yun. Pero after ko siya ginamit, bumuhaghag, tingnan. Anyway, tatapusin ko i-edit. I'm not sure if matatapos ko siya i-edit ngayon yung shower routine. Kasi kailangan ko pang mag-voice over dun eh. Pero yeah, if hindi siya matatapos ngayon, for sure matatapos siya bukas. Kasi that needs to be up on Friday. So yeah, gusto ko lang yun i-share sa inyo, yung aking buhok. Kuya Aisha. Hello. Pupunta kami sa dyan sa harap, sa school. Maglalaro kami ng badminton. Maglalaro kami ng badminton. Umuwi siya kanina, may dala siya racket, tsaka shuttlecock daw. Tsaka yung shuttlecock na Chaka? It is chaka. See? Ito, plastic. Gusto ko yung char, may gusto talaga ako yung feather. Kaya lang wala. So, ito na lang muna. Maglalaro kami dyan. Papasok kami dyan. Nakakatuwa. Okay. Yung suot ko na contacts, yung lumang contacts ko. Luma siya, pero hindi pa naman siya expired. So, okay lang. Kasi diba nilagay ko sa solution yung 2 contacts. Why, babe? No, don't mess up your racket. It's fine, I swear. No, it's not bent. It is. No, it's alright. It is, that's alright. Oh, gosh. It is bent, but that's alright. Don't worry, we're not playing a competition or something. We're just playing for fun. I'm not sure if you can see us. Can you see the camera? What?
Are you gonna rest it up there? Yeah, it's fine. Are you serious? Why wouldn't you hit it with a shuttlecock? No, I won't. It's like a really big race. Okay. Come on. Okay. It drops or You smash. ready, babe? Why would you risk it? I will take it off. Just see, this is so chaka. Okay, I'm done. Ayun, ipatong ko yung camera dito so i-off ko na lang. We're done! That was fun. Gonna take a photo? A photo of us? Let's take a photo of us. Sige. Let's go back here. Wait. Who won? I won, right? I won. Hello! I'm cooking adobo kasi request ni Dan. Ang ingay ng adobo today. Pero yeah, gusto ni Dan mag-adobo eh. Tapos bukas, wait, mamaya na ako mag-chichika kasi ang ingay. Hindi na siya maingay. Hihintayin ko na maboil yung tubig. Minarinate ko to kanina eh, na siguro mga 5 oras. And sobrang lakas ng TV kasi nilakasan ni Dan kanina. Si Dan tumakbo. And you guys, I got these organizers from Banggood. Wait, let me show you. Ooh, sneak peek ng aking makeup collection. Dito ko ilalagay yung iba. And I got a watch from Daniel Wellington. Suot ko siya ngayon. Wait. Wait. Here. Ganyan yung itsura ng watch. Ano siya? Leather siya. Na made in America ata. Luto na. Pero si Dan wala pa. Tumatakbo pa. Tapos pagdating nun, maliligo pa yon. Pero yeah, luto na to. Yes! Yan yung adobo. Tinikman ko na siya. Masarap siya. Yummers. Tapos yung rice namin. Kanina pa to. Kaninang mga noon ko siya niluto. So, okay lang yan. And then, yeah, kain tayo. Good morning! It is Thursday. Ngayong gabi yung dinner namin sa bahay ng mama ni Dan. Kasi, I'm not sure kung yung trip namin yung dahilan kung bakit ginawa nilang Thursday. Kasi alis kami bukas, diba? Maybe. I'm not sure. Pero, yeah, mamayang gabi yung dinner namin. And you guys, yung buhok ko, buhag-hag, diba? Nasabi ko na sa inyo kahapon, dun sa yung ginamit ko is yung yung mask na honey mask, hair mask. And yeah, buhagag yung buhok ko. Kaloka. Hindi ko siya i-wash today because I'm gonna apply heat because I need to film videos. Kailangan kong i-film yung intro ng shower routine ko. Tapos na yun. Na-edit ko na yung... Basta na-edit ko na yung parang... Hindi pa tapos ma-edit kasi wala pang intro, wala pang voiceover. Basta i-film ko ngayon yung intro tsaka yung voiceover. Tapos I'm gonna film another video. I'm gonna do a real versus fake series sa aking channel. Yung i-feature ko first is yung fake at saka yung totoong beauty blender. So yeah, kailangan ko hugasan to. Ito yung fake eh. But yeah, gusto kong gawin yun. And I was planning to do yung unang idea na I didn't come up with this. Like nakita ko siya sa YouTube. I was like, I wanna do that. Color pop. Kasi maraming color pop sa Divisoria, diba? Na sobrang mura lang. And then, meron ako mga color pops. I was planning to do a real versus fake video na color pop yung i-feature. Pero I know na sobrang daming tao na ayaw sa mga fake na makeup. And, yeah, like, hindi din naman ako gumagamit ng fake. I used to, nung nagpa-practice pa lang ako, but I don't let it sit on my skin for a long time. Like, I use yung mga fake na eyeshadow noon. Nagpa-practice ako. So, I decided to start muna with the tools. And, yeah, so yun yung i-film ko mamaya, yung beauty blender. So, yung beauty blender, nakuha ko yun from Kathy. Binigyan niya ako ng beauty blender. Meron akong beauty blender noon, naiwan ko siya sa Cayman. Hindi naiwan. Iniwan ko siya. Kasi, like, nung first ko talaga na nagka-beauty blender ako, hindi ko siya bet. Like, siguro hindi ako marunong gumamit ng beauty blender noon. I just didn't feel like it was like, you know, the ultimate tool para sa foundation ko. So, I didn't really use it. Kaya parang wala akong pakialam sa kanya. Ngayon na parang I'm really into sponges na. Parang, yeah, I wanna do the video. Anyway, I'll go take a shower para makafilm na ako. Bye! Hello! I was filming, you guys. Tapos, I took a break. I took a break. Kasi kailangan kong i-finish yung mukha ko. I was doing the real versus fake na beauty blender na video. And I just want to show you guys this highlight that I have been using. This is my 3rd day using this. Ito yung sinabi ko na sa inyo sa previous vlog ko.
yung Detail Make Brow na pang eyebrows. Tapos meron silang highlighting product in here na you're supposed to use like here para ma-highlight yung brows mo kasi nga this is an eyebrow product. But I have been using this as my highlight sa mukha ko. I already have my blush, very subtle lang, yung ano ko, yung Avon na blush ko. And then yeah, yung brush na ginagamit ko is itong brush na to. I have been liking it kasi ito yung pinakamura na highlight na meron ako and available siya sa Pilipinas. So yeah, para excited lang ako. Gusto ko i-share sa inyo. Hindi ko nga lang alam kung anong shade yung akin. Kasi nga, meron silang dalawa nito. I think meron silang dalawang shades or tatlong shades nitong kit na to. So, hindi ko alam kung iba-iba yung highlight na nasa kit. You know what I mean? Hindi ko alam. Pero, ganito yung color niya. I've hit pan already because this is what I use on my brows all the time. Pero, ginamit ko yung Wet n Wild na Color Icon Brow Pencil first. Tapos, hindi ko masyadong bet yung, like, yung finish niya kasi super creamy, like, overly creamy. So, nilagyan ko siya nito over it. So, ganyan yung itsura ng brows ko. I actually like it. Hindi siya, like, super defined. But, yeah, anyway, sa highlight, ganito yung itsura ng highlight niya. I like using maliit na brush kasi maliit lang siya. Kung fan brush yung gagamitin ko, I'm pretty sure, like, matatouch ko to and I don't want that sa highlight ko. Like, you know what I mean? So, yan na yung ginagamit ko and nilalagay ko lang siya dito sa, ano bang tawag dyan? Sa cheeks. Like, yeah. Tapos, yeah, okay na okay siya. Hindi siya, like, super long-lasting. Hindi din siya ganun kadali i-apply compared sa Becca ko. Pero, carry na, ha? Kasi sobrang ganda nitong eyebrow powder na to. Ito nga yung na-feature ko sa Ride or Die na eyebrow product ko. Kasi sobrang gusto ko siya. And to have a highlight na you can actually use sa yung muka. Tapos, mayroon pang magandang eyebrow powder. Di okay na, diba? Tingnan mo, very subtle lang ng highlight niya. I like it! Again, kailangan mo nga lang siyang parang tutukan kasi hindi siya ganun ka dali i-blend. So, kailangan mo siyang tutukan. Sa bridge ng nose, okay lang. Hindi naman kailangan like i-blend talaga yan dyan. Like, ilagay mo lang dyan, okay na. Tapos, dito din sa Cupid's bow. Pero dito sa cheeks, kailangan mo parang tutukan ng bongga kasi like hindi siya ganun kadali i-blend. Pero you guys, I really like this. Again, sobrang mura lang na to. Ano siya, available siya sa Cosmetics Unlimited. Tapos, meron din siya sa mga mall sa Manila. I'm not sure if they have it in Cebu. Pero sa Manila, for sure, meron. Hindi ko nga lang alam kung anong mall sa Manila kasi wala akong idea. Pero kung naghahanap ko yun ng murang highlight, bongga to. I-try nyo siya. And again, sobrang ganda din ng eyebrow product niya. So, bongga na, diba? Nandito na lahat na kailangan mo sa buhay mo. Char, joke. Yeah, balik na ako sa pag-film. Ano yung i-apply kong ano ngayon? Lipstick. Ano yung lipstick na gagamitan ko? I'm really into dark lipstick lately. Gagamitan ko itong Tuscan Rose. Itong Milani na, yeah, Tuscan Toast, hindi Rose. Okay, bye. I finished filming na. I ended up using my Australis na Stay Put Long Lasting Retractable Lip Liner, yung the shade Romance. Bigay sa akin to ni Lorena. Meron siyang channel. I will leave the link below. Pero, yeah. Thank you. Sobrang gusto ko yung shade niya. Sobrang, yeah. Gusto ko siya. Anyway, yeah. Kasi hindi ako nag-dark lipstick kasi magdi-dinner kami mamaya, diba, sa bahay ng mama niya, and kakain ako ng bongga ng pasta. So, ayoko naman na OA naman tingnan yung aking lips. Tapos, kapag kumain na ako, tsaka na. So, yun. Oh, kailangan ko palang mag-film ng try-on. Yung sa Fashion Nova na haul, hindi ko pa na-film yung try-on nun. Okay, so gagawin ko siya. Lunch time! Bakit ang itim? Tingnan ng adobo. Oh, adobo. Ininit ko siya. 2 wings. Yan na lang yung natira from kagabi. Kain! Hello! Nagpalit ako ng top. Pupunta kami sa bahay ng mama niya. Pero siguro meron kaming dadaanan na meeting. Do you have a meeting, babe? On the way? Yeah. Okay. And the weather is amazing! I love it. Sobra. As in, mainit. Oh, naka-shirt lang ako. First time in forever. When was the last time I just wore shirt outside? I don't even remember. Maybe like once or twice before. But yeah, naka-t-shirt lang ako. Ito yung mahabang shirt. Like, sobrang haba niya sa likod. Will we have time to take a picture of me? Not at the moment. Not at the moment. At Mama's we can. At your mom's? Outside her house? We'll see. Eh, naka-flip-flops lang ako. I love it.
Kumusta yung weather. And then bukas, alis kami bukas. After ng trabaho niya, pupunta kami sa, Victor Harbor. So, I'm excited. He will show me his old house. Yung lumang bahay niya na binili niya daw. And then what did he do with it? Sold it? Sold it. I bought it when I was 25. Oh, really? Good job, babe. $250,000. Yeah. Is it good? No. No, Chaka? Chaka. It's okay. It's okay. Yeah, for a 25-year-old. Hello. Fuck me, gold digger. What did you say? Off me, gold digger. Okay, let's see your old house. On this side? Chaka. Which Chaka. one? This one? Chaka, chaka, chaka. Which This one is one's yours? alright. No, it's a nice. Oh, yeah. That was a nice. It's very deep. This is my house. Which one? Oh, this? Yeah. Not bad. Yeah, it's alright. Not bad at all. That's big, babe. That's a big house. Oh, this house is bigger than that. Oh, yeah? Yeah. Did you say our house is bigger than that? Your house is bigger than that? Our house. Your house. What do you Yeah, maybe it just looks small in the front because it's Yeah, it's long. just this, yeah. It's a lot. Yeah. Your new house. Oh. Where are we going now? Ah, I like it here. I like the neighborhood. Ooh, I like the hills. I like it here, babe. Yeah. Yeah, I know, it's nice. wasn't too bad around here. How long did you live in there? 3 years. 3 years? I think 3 years. And then you sold it after 3 years? Yeah. Huh. Who bought it? Yeah, nice neighborhood. Yeah, this is a nice house in the front. Oh yeah, that's nice. It looks small, but That looks wide. not small. Well, the height. No. See, right next to the other one is tall. But yeah, I like that house. Look how beautiful. Gusto ko dito. Maganda yung ano niya. Parang very clean tingnan. I said it's very clean looking. With all the trees. I am playing Best Fiends while waiting kay Dan. Birthday suit. Level 33 pa rin ako. Alam nyo ba na sobrang tagal ko na stuck sa level 30? As in sobra. Pero yeah. Level 30. Ano nga ulit? 32. Yes, laro tayo. You're not in it. I didn't even mean it. You sat on there. I'm like, we're home. Kakarating lang namin pagkadating namin, hinugasin ko yung mukha ko. Okay, I can sit here. Go ahead. Tapos ko na ma-edit yung aking shower routine. So, after ma-save yan, i-upload ko na yan because that needs to be up tomorrow. And yung vlog ko, kaka-up lang. I was reading comments earlier and merong nagsabi dito na shoutout daw sa first 20 comments. So, I will do that right now. Like, wait. By the way, merong nag-comment about sa panaginip na hindi na daw siya masyadong nanaginip nung nag-start siya na mag-pray. I actually, like, pray every single night. Pinagtatawanan na ako ni Dana. Hindi naman sa pinagtatawanan. Like, after siguro mga 2 nights na alam niya na nagdadasal ako, like, naiintindihan na niya. Katoliko naman siya, pero like, hindi lang siya like nagdadasal. First 20 comments. Blessed OG, hello. Angela Sugatan, Cutie Patuti, Trixie Castillo, Janine Bueson, Asneyes, Makeup with Cess, Faye Mendoza, Mayan Quismundo, Famila May, Rose Ann Iguas, R. Carly, Jolien Cervantes, Maria Denise Castillo, Camille Bathan, Lorraine Erenia, Clarice, that is more than 20 na, I'm pretty sure. Charlene Velasco, Maylene Tobieron, Harriet S, Hayes Noel, Joe Esquadra, Vertes, Bernadette Cadile, Jel Obina, Fairy Makeup Dust, Leia Laraga, Jacqueline Rodriguez, Donwald Lerma, Ann Cristobal, Cess Talims, Don Full, Adi May, Casey Ann, Angela Diofel Esguera, Janine Beson. Yeah, paulit-ulit na. Yun, hello sa inyo lahat. Hindi ko na nabasa yung comment nyo kasi binasa ko lang yung pangalan nyo. Ang sweet ng mama ni Dan kanina, binigyan ako ng birthday card. Tsaka meron siyang gift sa akin, yung binigay niya sa akin pera. Kasi, yeah, tinanong niya sa akin kung ano yung gusto ko. And sabi ko, wala talaga akong gusto. Like, okay na napag-ipunan ko na yung gusto kong bilhin para sa birthday ko. And okay na ako. And every week talaga, like siguro mga
last month pa, every week na nagkikita kami, every week na nagdi-dinner kami, lagi yung tinatanong kung ano nang gusto ko, napag-isipan ko na ba, and tinulungan ako ni Dan na mag-isip ko ano yung gusto ko. Though, like, ayoko talaga. Pero sabi niya kasi, nagbibigay talaga siya ng gift, and hindi daw pwede na hindi. So, sabi ko, sige. So, sinabi ko sa kanya, sige, ano na lang, memory card. Tapos, sabi niya, mabuti yan para maalala mo ako kapag nag-film ka. Sabi ko, perfect. So, binigyan niya ako ng pera. Ako na lang daw bibili ng memory card para daw sure na tama yung, bibilin ko. Like, yeah, she's so sweet. Meron pa yung card doon, no? Ipakita ko sa inyo bukas kasi ang layo na. But yeah, that's basically it for this video. Thank you so much, guys, for watching. I hope to see you guys tomorrow. Do not forget, be good. Good night. Please like, please subscribe. Bye.